Igisa natin ang bawang at sibuyas. Pagsabayin na natin. For today's recipe nga pala, magluluto pala ako ng chicken with sitaw. So, ilagay na natin ang hiniwa na maliliit na manok. And then, halo-haloin lang natin. At maglagay na tayo ng kaunting soy sauce. Mix natin. Maglagay tayo ng kaunting tubig. And then, kaunting oyster sauce. At ang ating mushroom seasoning, kaunting asin. Haluin lang. At kapag luto ng ating chicken, pwede nang ilagay ang ating sitaw. Madali lang maluto ang ating sitaw, so pwede na itong iserve. Tara, kainan na! Follow for more recipes!